for always tuning in and a blessed Sunday. God bless. Bye. Likewise, monitoring. Mga amigo, kumusta? Kumustamos amigos? So, kinahanglan man ta nga mag-report. No, kay ginanaay trabahoon. So, bilang isang inyupi, magtrabaho kita. So, tiyarang! Na ako karon sa opisina na mo. Na-surprise ko kay 13 nindo sa opisina. So, ning anang isa sa mga trabaho sa inyupi. Pag-usapan natin mamaya kung ano yung mga trabaho pa ng mga inyupi. Hello guys! So ngayon guys, pag-uusapan natin kung ano yung nature of work ng ating mga NUP or non-uniform personnel. So usually guys, ang trabaho po ng ating mga non-uniform personnel is clerical work. So more on paperwork, preparing data, and then naka-assign po kami usually sa investigation sections. So, yun yung mga trabaho or ano pa man yung ipatatrabaho ng aming mga direct supervisors and officers related on clerical works. Next video, pag-usapan natin yung mga benefits ng ating NUP. Maraming salamat sa panonood. Babush!